subscribe naman dyan, mga idol. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay na handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang hibig at ibig. Umpisahan ng araw ng nakangiti, dami ng yakap ng Panginoon at huwag kalilimutan sabihin, salamat Lord! Magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito na naman tayo sa ating partner dito sa Lawak, Pangasinan, ang Cozy Place Milk Tea Shop dito sa Lawak. Ayan, so surprise mo deliver ko ay magtutungo ngayon sa Barangay Kapaway, San Jacinto, Pangasinan para maghatid ng panibagong surpresa at panibagong saya. Ating so-surprisahin si Ma'am Cecilia Damasco na nagse-celebrate ng kanyang ika-72nd birthday. Ayan, ang nagpa-surprise sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang mga anak na si Sir Mark Joseph all the way from Saudi Arabia, si Tots, si Amy, Queen and Zach all the way from Antipolo, Darwin from Qatar, Joanne and Duday from Lukban, Quezon, at syempre si Donna, Ezra, and DJ. Ayan. So, samahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang maging reaction ni Nanay sa pasurpresa ng kanyang mga mahal sa buhay. So, isa na sasabihin ko sa inyo. Arat na! Kapunta yung bahay dito ah. Bakit ka nagla-live? Ano yan, oy? Live oy. Ay! Gotcha! Ay, hello po, Mami! Ang ganda naman. Good morning. Good afternoon po. May mga ini-deliver lang po kami sa inyo, Mami. Ano yun? From Lazada po. Lazada delivery po. Ano? Hindi po namin alam, Mami. Hindi naman po na pwedeng buksan nyo. Ay, ano eh? One po, bali 52,500. Again, una. 100. Again, una. 100. Again, una. Ako, wala akong pera ganyan. Again, hindi ako ano? Uy, hindi ko alam sa inyo. Sa inyo nakapangalan kami si Cecilia Damasco. Opo. Pero bayad na. Hindi pa po. Wala na akong order sa Lazada. Hindi po kayo nag-order na. Hindi po. Wala pa paano po yan? Ano ako? Shopee ako. Shein nga po yung mga yun, Mami. Pero may kasama po kasi siyang kasama po siyang TV. Ay, di wala. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Mait na ulo ko. Kayong papaharon kayo. Ande! TV tsaka washing machine po yun. No. Baka iba. No po. Cecilia Damasco po Ay, ang nakalagay order. dito. Wala akong order. Paano akong mag-order ng TV? Mayroon ako na Tapos mga damit pa po ito na Wala. sa cellphone. Wala. Why are you running? Why are you running? Tignan mo, pati
Ano, ang washing machine namin, bangko lang yan. Baka may nagganapindot po kayo mga Wala! Hindi! Ate, wala! Uy, ay! Ito tayo anong pindot-pindot na niyo dyan? Ang gapo! kasama nga po niyo nanay. Wala! Hindi! Tigi-tigi sa kaming cellphone dito sa bahay na ito. Wala kaming maliit. Ako, wala. Ito na ba? Maliit. Baka napindot-pindot niya. Boy, baka ikaw, naglasada ka para kay mama, 52,000 daw. Ngayon, pambayad. Paano Ay, yan? wala! Paano yan, oy? Malayo pang pinanggalingan nila. Manila daw kasi maraming order. No, hindi. Paano Hindi yan, ako oy? nag-order. Hindi ako nag-order. Ay, ang bahala ko no. Wala akong ano dyan. Wala ako. Dinedilig ko sa Ay, sorry. Hindi ako nag-order ng mga ganyan. Ang order ko lang sa Lazada, yung mga kukupit, ganyan, mga masitas. Sige na, patingin na lang po. Tignan nyo na lang po. Hoy, wala. Kasi po, Kasi pag appliances, ni kahit ano niya, appliances, hindi ako nag-order. No. baka may nakapindot na po mami. Pati sendo, mag-order. Ay, no. Baka iba. Hindi po mami. Pati address kasi 309 Reyes Street, Kapaway, San Jacinto. Sigurado po ba kayo na? Wala. Ang in-order ko lang sa Lazada, kukupit, yung mga, ano ba yun? May sinarikon, stikya, basitas. Wala akong, praise, hindi. Sa totoo, hindi ako nag-order kasi, may anak ako sa Manila. Kung appliances, bibilihin na lang sa Manila, dadalhin dito. Kung may nagustuhan. Hindi ako bibili ng appliances. Anong gagawin ko sa appliances? Pirma kayo, balot. Oh, mapirma na ba ito? Tako. Oh, Pati kipuray, pati TV. Ay, sige. Baka naman po, baka pwede pong paghati-hatian na lang ninyo. Ang dami nyo naman. Kaya nyo may kargatutan. Si Angga Maniti papalog. Kasi naglatan dito. Hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang hibig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw. Nakatasin mo na natin yung kamay namin.
Birthday, lahat naman siguro tayo marunong kumanta ng happy birthday. Ano, mga ate ko yan? Oo, sige. So, kantahan natin sila ng Subsubiyaan. happy birthday. 1, 2, 3, go! Kanta ng happy birthday, kanta na ng mga yun. Ulitin ulit natin. Yung kanta naman ng ano, ng nakakain na. Happy, happy birthday. Sa'yo ang sa'yo ang happy, happy, happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Happy, happy birthday. Bago mag-blow yung candle mo, may ka-wish muna. Wish. Alam ko para kay Miriam. Don't cry. Bumangon siya. Wala, bilis. So, happy birthday, Mami Sisi. So, sino po magbibigyan ng message kay Mami Sisi? Birthday message po. Oh, nag-give. Ito, artista, okay, free ng balbaran. Atan sa panangano, yung ginagawa na sa anak. Gusto kayo, birthday to come, kasi ang more birthday sa sorpresa. Good health and we love you. Is in your eyes. Sabi ko kay Lola. May wish ako. Alam mo na yun. Huwag ka lang paakar. Paakar si nanay. Huwag nang paakar. Huwag na kahit lang. Dami lang smile. Wish. Patan siya. Thank you. Makoy. Maboy. Gapi pawit ko no, doy bulan. Initan na. Jangurat ka. Ito, Mami, meron pa ako ipapakita sa'yo. Siyempre, mga birthday message sila para sa'yo yan. Sabi mo, happy birthday. Yes, happy birthday, Mama. Ilan taon ka na ulit? 72. 72? Grabe, tanda mo na. Kaya dapat enjoy life lang. Hindi masyadong ma-stress kung saan-saan. Ito, may kami sa iyo isang maliit na surprise na pinaghandaan namin ng magkakapatid para sa iyo. Ito alam ko, iinis ka, magagalit ka, iiyak ka, basta't importante, bigyan ka namin ng magandang surprise. Ikaw na lang bahalang umusga. Tsaka pala, lapit-lapit na rin, hintay-hintay lang. Pagkakasyon din sa wakas kung sakasakali. Pero Happy birthday, sa araw ng birthday mo, enjoy lang. At saka ano pa ba? Okay ah. Ingat lagi, keep safe. Happy birthday sa akin at saka kay Juan sa apo mo. Ingat, love you. Bye. Sino yun nando? Ma, good morning at happy birthday sa iyo and lagi kang mag-iingat dyan at mahal na mahal ka namin lagi. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Happy birthday, ma. Sana mag-enjoy ka ngayong araw na to. Surprise! Happy birthday, Lola. Bye. Ito niya, lalo pangalan mo nga sa Roblox. Hi, Mama! Happy birthday! Say happy birthday, Lola! I love you. Hi, Ma! Happy birthday!
sobrang ma-message ko sa'yo is sobrang blessed ko kasi ikaw yung naging mother-in-law ko at saka sobrang maalahanin mo sa akin, mahal na mahal mo talaga kami, ng mga apo mo. Salamat sa lahat. Sana yung panalangin ko parati ay humaba pa yung buhay mo para masubaybayan mo yung mga apo mo hanggang sa paglaki nila. Andito lang kami parati para sa iyo. Mahal na mahal ka namin, Mama. I love you so much. O, Daddy. Happy birthday. Happy birthday, Lola. I love you. O, Daddy. Happy birthday, Ma. More birthday. Palakas kayo parati. Para makita mo tong apo mong lumaki. Palagahan niyo sarili niyo dyan. We love you. I love you, Mama. Say I love you, Mama. Say I love you, Lola. Say I love you, Lola. I love you, Lola. Say longer. I love you, Lola. I love you, Lola. Flying kiss kay Lola. Happy birthday, Lola. Happy birthday to you. Happy birthday, Lola. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Mama. More birthdays to come. Love you so much. Dito lang kami parati para sa'yo. Bye-bye. Bye. Birthday message po para kay Mami Ceci. What is my birthday wish to my younger the beauty sister? Happy birthday. And more blessings to you and your family. Especially Aji. Mana? Bagayo, happy sana tayo sa Maniki. Happy tayo sa Maniki. Ay, happy. Nani, wala pa po dyan. Maniki. Miss you always. Ang kumon, aming narayan. Ilala, tayora, nagsari, anak mo na. Kumon, magkakasaki ila, yagila. Mansasagod. Manaruan, kasi katanatan kita, maong. Naarapon tayo, lola ko yan, makaapon nila. Kaya tayo, ate, mampangak, kikaray, maong. Ang dunutan ka mo, sirason, kailangan tayo. Salamat, tanunutan niyo, birthday, tawad na kami. Pero nagapis, yan, salamat lang niya, yaklaw. Hindi, kami puntik po yun. Okay, thank you. Happy birthday. So, Mami, eto na. Isang sorpresa pa para sa'yo. Wow! Ito po ha. Ito na. Ito po. At the count of 3. Teka lang, lalayo ako natin baka sumabog eh. Bakit kilometro? Ito po, Mami. At the count of 3. 1, 2, 3, go! Sige na. Dalawang kamay, Mami. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sige namin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, In behalf of Surprise Po Deliver ko, by Miss Mylene Palabay, we wish you all the best po, Mami. Sana hindi pa ito yung muli natin pagkikita. Ano po? So, happy birthday po. Enjoy mo po itong araw na ito para sa'yo. Ayan. Pasensya ka na po, Mami. Medyo pinapakita kanina. Nakaputusan lang ako ng mga anak mo. So, Mami, konting mensahe naman po para sa mga anak mo, sa mga nagka-surprise para sa'yo. Salamat sa inyong lahat. Ngayon naman isala po, magmaalang kayong magkakapatid. Magpipinsan.
So, happy birthday po ulit, Mami Sisi. Wala pong iyakan. Dapat happy lang po tayo. Ayan. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise po delivery ko kay Miss Maylin Palabay para updated po kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So, lagi lang po natin tatandaan. Every kissing is a blessing. Keep safe, everyone. Bye! God bless! Father, the Son, and the Spirit. Amen. Get us, O Lord, and this drop of mercy from your bounty through Christ our Lord. Amen. Happy birthday! Sa'yo ang pagkain. Sa'yo ang kakain. Happy birthday! Sana'y malasing mo.